Handa nang isuro kanya nga bakit kaya tanjak pa yung napadpadasan tayo dyan. Nang ano sa lata tinagapawal ta. Isuti kaya't ti palit kan maawatak ti kasasaad ti agabol. Intol-tuloy ko tayo suti kaya't kung magusto ang tarabako edi ta inapalamin ti arwatom niya tarabako edi una na pa edi kaubin ko. No di mo lipatan laki di dagiti naisuro kada kayo amuyon tulatan uray o manisuro kada kayo ang at ko nga madimapukaw dahil timing tradisyon ta tuloy-tuloy lang tata uray na awanat at tilubungan at da kayo itong agab-abal matan.